Hi guys, it's me RJ and I'm back again for another video, and for today's vlog ay gagawa na naman tayong panibagong tutorial. And kung bago ka pa lang sa channel ko ay wag mong kalimutang mag-like, share, subscribe and hit the bell button para maging updated ka sa mga video na i-upload ko dito sa aking YouTube channel. And if you are looking for more video tutorial, just visit my channel dahil marami akong video na nakahanda para sa'yo. Simulan na natin ang tutorial na ito. So for today's photo transition ay kinakailangan po natin ng 31 photos para matapos natin ang photo transition na ito. So simulan na natin. We will be needing 31 photos para matapos natin ito tutorial natin. So simulan na po natin. Mag-add po tayo ng 30 photos pa. So yan, add po tayo ngayon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, after po natin mag-add, ay dagdagan po natin kasi kulang pa ng 10. So, yan. Dagdagan po natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And that's it po. So, after po nating ma-add lahat ng photos, ay ikat na po natin sila. So, wag po kayo mag-alala kasi ilalagay ko po ulit sa gilid yung animation at kung saan seconds nyo sila dapat ikat. So, sa unang photo po ay ikat po natin siya sa 1.8. Yan, 1.8 seconds. And then, for the next picture po, ikat po natin siya sa 0.6. Cut po natin sa 0.6. And then, yung 22 photos po ay ikakat po natin silang lahat sa 0.1 lamang po. So, simulan na po natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Yan. After po natin maikat ang 22 photos sa 0.1, ay ikat naman po natin sila sa 1.4. 1.4. Yan. For the next picture po, ikat po natin sa 1.3. Cut po natin siya sa 1.3. For the next picture po, ikat po natin sa 0.4. 0.4. Yan. 0.4. Yan. For the next picture po ay ikat naman po natin sa 0.8. 0.8. For the next picture po, ikat po natin sa 0.5. 0.5. 0.5. 5. And for the next picture po, ikat po natin sa 0.7. 0.7. And for the last picture po, ay cut po natin sa 0.9. Yan. I-cut po natin sa 0.9. And after po nating makat ang lahat ng picture ay lagyan na po natin sila ng animation. So sa unang picture po ay ang animation po na makikita natin sa kanya ay sa combo lamang natin makikita, which is bounce to po. Bounce to ang animation na gagamitin natin sa kanya. Bounce to. Ang bounce to po ay nandito. Ayan, bounce to. Yan. And after po nyan, ang animation po na gagamitin natin sa second picture po ay sa combo ulit natin makikita, which is yung rise spin po. Hanapin po natin yung animation na rise spin. Rise spin. Where is rise spin? Rise. Iyon, rise spin. Yan. And for the next photo po, yan, i-wide po or palakihin po natin. So, ang animation po na gagamitin natin sa kanilang lahat ay makikita lamang po natin sa out, which is zoom out po. Yan, zoom out. Yan, next picture po. Zoom out po ulit. Next picture, zoom out. Next picture po, zoom out ulit. Next picture, zoom out. Next picture po ay zoom out. Yan, zoom out lang po silang lahat. Zoom out. Zoom out. Zoom out. Zoom out.
then zoom out. So ito po ay makikita nyo sa animation na out po, zoom out po lahat ang 22 photos na kinat po natin sa 0.1. Yan, zoom out, zoom out. So ilalagay ko po sa gilid ang seconds kung saan nyo sila dapat ikat at kung ano po yung animation na ginamit natin sa ating photo transition. So after po nating malagyan ng animation yung 22 photos, sunod pong photo ay ang animation naman po na gagamitin natin sa kanya ay bisect domino 2, which is makikita naman po ulit natin sa combo. Bisect domino 2. So ayan, domino 2. Yan. So after po nyan, ang next picture po ay ang animation po na gagamitin natin sa kanya is ito pong pendulum 1. Hanapin po natin ang pendulum 1. Pendulum 1. Yan. And for the next picture po, ang gagamitin naman po nating animation sa kanya is pendulum 2. Hanapin po natin ang pendulum 2. Pendulum 2. Ayan. And for the next picture po, ang gagamitin po natin sa kanya is train 1 po. Train 1 sa combo po ulit natin makikita. Hanapin po natin dito ang train 1 sa combo. Ayan. Ito, train 1. And for the next picture po, ang animation po naman na gagamitin natin sa kanya ay train 2. So, kadugtong lang po nung isa, train 2. Kasunod po pala, train 2. Yan. Train 2. And for the next picture po, ang gagamitin naman po nating animation sa kanya ay ito pong distort right. Animation, combo, and then hanapin po natin ang distort right. Distort right. Where is distort right? So, distort right po. Distort right. Where is distort right? So, nalampasan na po natin yung distort right. Sana ang distort right? Ito. And for the last picture po ay distort left. Ayan, distort left. Ayan. So, para naman po malagyan natin ng music ay click po natin itong add audio. And then, hanapin po natin dito yung ating dinownload na music na sa ano lang po natin makikita sa ating TikTok. So, tingnan po natin kung ito na ba yun. So, ito na po. So, kung gusto nyo pong mapanood or gusto nyo pong kunin itong link na ito ay ipopost ko po ito sa aking TikTok at i-download nyo na lang po para makuha nyo po yung audio. So, ayan po. So, para po panoorin natin. So, try na po nating panoorin for the next clip video. So, and that's it. And I hope na may natutunan ulit kayo sa ating panibagong tutorial at kung bago ka pa lang sa channel ko ay wag mong kalimutang mag-like, share, subscribe, and hit the bell button para maging updated ka sa mga video ni upload ko dito sa aking YouTube channel. Thank you for watching. God bless and keep safe.